lahat po ng mga nakinig, lahat po ng mga umattend po sa Kongreso, iisa po ang damdamin. Iisa po ang kanilang naging opinion. Lahat po sila pabor doon sa ginawa ng total ban ng aming mahal na sekretary. At ito naman pong total ban na ito, hindi naman ito permanent. Kinakailangan iparating lamang natin yung mensahe sa Kuwaiti government na napakahalaga ng isang buhay. Yun lamang po ang aming hinihiling. Konting tiis, konting pasensya. Yun naman total deployment ban na pinalabas po ng POEA, may exception po yun eh. Pumunta lamang po kayo sa aming opisina at magre-recommenda kami ng exemption sa aming sekretary. Hindi po total deployment ban. Salamat po. Good evening po sa lahat. Mga sir, at po sa atin dito ang aming co-leaders. Ako po si Josephine Texon ng Sandigan, Kuwait, Sandigan Domestic Worker Association, Vice President po ako. Kami din po, kasi ako po, kami po yung nasa sector ng mga domestic worker. So gustong-gusto po namin din. We are all seeking justice. Dapat po mapaparusahan talaga yung megawatt. Kasi po, hindi ko na po ulitin kasi sinagot na po ni Sir Ryan. Maraming salamat yun po din ang hinihingi namin. Pero po, may rekomendasyon po kaming ibinigay po sa inyo. Sana i-consider nyo po ang partial ban na huwag na po mag-hire ng bagong domestic worker dito. Kasi alam na po natin, di ba? Sila po yung sentro ng abuse sa loob ng bahay. So, yung Indonesia na gawa nila, bakit tayo po hindi, di ba? Yun lang po ang hinihingi namin, na huwag magpadala ng bagong domestic worker. Kahit po matagal lang 5 years, okay lang po, basta matigil lang po yung abuses. Kami po, kasi kami yung sector sa domestic worker, so kami yung nasasaktan mas lalo sa mga sir. So, at saka hindi ko nasasabihin yung about sa mga balik manggagawa kasi ayan pa ulit-ulit na sinagot na ni Sir Olalia. Pero yung pinupush po namin is, sana sir, please sir, sa lahat ng ito, sana matigil na yung pag-aabuso is, ang only way, huwag na po magpadala ng bagong domestic worker. Yun lang po. Yun lang po. Salamat po. Magandang gabi po sa lahat. Ako po si Catherine Gonzalez mula sa Initiative for Progress and Self-Reliance Group Incorporated. May tanong lang po ako, sir, nabanggit niyo po tungkol sa exemption. Ako bilang DH, 20 visa, 10 years nang nag-work sa amo ko. May balak pa ako magbakasyon sa March kasi graduation ng anak ko. Sa tingin niyo po ba, sir, makakapabalik pa ba ako dito sa Kuwait sa isang buwan kong bakasyon? Kung may sinasabi kayong exemption? Tama po si ate, no? Kailangan niyang tanungin yun kasi baka nga naman na siya ba ay affected doon sa total deployment ban ngayon. Kung yung po una, yung partial deployment ban, hindi po kayo affected sana doon. Kasi hindi po kasama yung balik manggagawa doon. Alam na po ninyo kung anong definition ng balik manggagawa, no? Ito yung may finish contract na at babalik po ito sa kanyang employer dito after magbakasyon sa Philippines. Pero po yung pinasa namin na resolution ng January 15, 2020, total deployment ban po kasi yun sa HSW, whether you are a new hire or a returning worker or balik magagawa. No? Kasama po kayo doon sa ban. Pero wag po kayong maghinanakit kasi hindi naman po permanent yan tulad po ng nabanggit namin. May mga condition lamang po tayo gustong makita sa Kuwaiti government para iparamdam sa kanila na yung napag-usapan kung bilateral labor agreement noong May 11, 2018, dapat po nilang sundin. No? Kailangan pong magkaisa tayo, kailangan pong meron lang konting pagsakripisyo. Pagkatapos po nito, kayo din naman po ang mapibenepisyuhan dun eh. Lahat po tayo, iisa lamang po ang patungkong direksyon natin. Lahat tayo, isa lang po ang lahat. No? Salamat. Good evening. Ako si Sarah Ikaw po. Ang Naglang ako doon sa
bantayan mo, baka sakaling magandang resulta excuse po. ng negosasyon ngayon, pwede ka nang bumalik. Pero, Mars pa naman yun sa'yo eh. Nakaharang po. Nagkaroon na ng partial Excuse po, ma'am. Oo nga po, sir. Tsaka yung contract ko sa September pa matatapos, pinapauwi lang ako ng amo ko. Kaya, bantay-bantayan mo lang ang developments, ha? O, sige po, sir. 24/7 po ba Wala bantayan? pang data. Sir, text mo ako pag wala ng ban. Good evening. Ako si Sarah Yusef, founder ng Kuwait Filipino Mothers Organization. Ang organization namin is talagang charity. Pagbibisita ng mga pasyente. First, ayaw kong panigan yung ban, total ban, or walang ban. Ang gusto kong iparating sa inyo na sana i-consider ninyo na hindi lahat ng mga Pilipino na nagtatrabaho as OFW, lalo na yung kasambahay, may lakas ng loob na humawag ng ibang trabaho. Ang alam lang nila ay paglilinis, pagluluto, tapos yun din ang inaasahan nila. Tapos concerned tayo dahil sa nangyari dito sa namatay na kabayan. Ang tanong ko lang, lahat ba ng namamatay may autopsy? Kasi sa pagbibisita namin sa pasyente, ay hindi ko talaga makalimutan minsan sa isang kwarto, nilabas from yung mga nagkoma sa isang kwarto, 5 puro Pilipina. At lahat pag tinatanong, anong nangyari? Nadulas. Pwede bang magpadala, pwede bang may doktor tuwing may namamatay, may autopsy? Kasi ngayon ang nakikita lang natin yung namatay na yun na nagkoma galing hospital, umuwi, nilibing na. How sure we are na mas posibleng malala pa yan sa namatay ngayon? Please, bantayan natin lalo na yung mga may sakit. May mga na-ooperahan, pinapalipad na. Ang resulta ng mga medical record, fit to fly. May experience pa kami na dininay siya doon sa airport. Tapos hindi matawagan ng umaan ko at I think holiday, kami ang pumunta, hinatid namin siya, binalik namin sa OWA. Kaya minsan, i-consider din natin na hindi lahat tayo, kaya natin matrabaho, kahit anong trabaho. Mga engineer, kahit iban mo sila, pwede sila magtayo ng sarili nilang office. Dito sa Kuwait din, kaya mag-loan ng kahit sino na malaking sweldo. Ano kaya mangyayari sa total ban? Kung hindi na i-renew ang visa ng mga engineers at may utang sila sa bangko, sino magbabayad nun? Hindi nga nakaka-uwi ang mga may utang na nangungutang sa mga kahit na sa Alganim. Hindi nakaka-uwi dahil kami as Filipino organization, hindi namin kaya suportahan yung libo-libo. Yun lang. Thank you very much. Oh, yung autopsy. Anong tanong? Sino gusto mong sumagot ng mga? Embassy. What no? Huwag nyo na sagutin, pinapaalam ko lang sa inyo. Pero pwede sagutin yan. Ano naman nila yung punto niya tungkol sa autopsy? Pwede yun, tama. Depende naman yung kung ano yung ikaw namatayan. Pwede mo naman yung autopsy. Pwede. Pwede mong hingin na yung autopsy. Yes. ATN yan. Suspicious yung substances. Yeah, at no, yun si ano. Yeah. Mas maganda kasi sa Pilipino rin galing doktor from Philippines nandito. Monitor din nila yung... Kasi minsan may mga pasyente na walang pipirma sa kanila, kunyari ooperahan na, walang pipirma, emergency na kailangan na operahan. Walang magdidesisyon. At saka walang, parang second option, yung doktor na yun, kunyari ibang lahi, walang alam, for expired certificate, siya ang magdidesisyon kung anong nakita sa'yo. Wala man lang doktor from our side. Actually, nagre-request na sila noon ng nurse, di ba? Yung doktor sa atin, walang jurisdiction ng autopsy doon. Makasipahin siya. At least sir, baka request tayo na sana mangyari yung gano'n. Pwede mag-request, pero siyempre, baka hindi papayagan. Kasi parang upfront
It's not fair sir kung hindi nila yung pagbibigyan. Nai- Dahil maniniwala naiintindihan na ko. kailangan din talaga natin. Naiintindihan mo yung feeling mo, pero kailangan meron kanya-kanyang jurisdiction yan eh. Di ba? Oo. Thank you. Pero kung humingi tayo, pinag-intro na tayo, pwede. Kagaya itong nangyayari kay Juan, kay Benjavente, meron daw, sinabi nung totoo yun, sinabi ni Secretary Mamao na pumayag daw na papuntahin natin yung medical legal natin dito. Totoo yun. Nang kausap namin si Deputy Minister Gerald ng Foreign Affairs, sabi niya, yung request ninyo na kailangan swift and transparent ang investigation, ginawa namin yan. Immediately sabi niya na naipasa na yan sa hospital, yung mga polis namin hinuli agad yung perpetrators, yung mga asawa. Yan, sweet yan. Pangalawa sabi niya, yung sinasabi niyo na transparent, sabi niya, gusto namin, in-invite namin yung expert sa inyo sa Pilipinas na pumunta rito sa Kuwait para tumulong sila pagsama namin sa pag-imbestiga para makuha natin ang tunay na justice. So, nirequest natin yan. Kung magtatrabaho dito, baka yung ma-abuse. usapan namin sa Foreign Affairs, nirelay ko na yan sa Department of Foreign Affairs. Hinihintay ko pa kung ano ang reply nila sa atin para makasama yung mga expert natin sa pag-imbestiga nito. Okay? Ngayon, yung swift at saka transparent investigations. Unang-una, nung naipay dito sa korte, ang binigay ng General Prosecutor's Office, ang crime na nakomit ng wife ay Premeditated murder. Murder. Pinlano muna, intentional to commit murder. Ngayon, ang penalty niyan, automatic yan. Sa Sharia, ang tawag yan, kisas. Ang Death kisas, penalty. ibig sabihin, Death penalty. kamatayan, hanging. Hanging yan. So yan ang life for life, blood for blood. Yun ang kisas na yan. Dahil ibibigay nila yung pinakamataas na penalty na nasa batas ng Sharia. Yung husband naman, ang binigay sa kanya, una-una, indirect participation sa pag-commit ng murder. Kasi alam niya na may plan na papatayin yung katulong nila, hindi niya nilipro sa polis. Siya pa naman ay isang police officer. Pangalawang crime na nakumit niya is negligence, na hindi niya na-report agad sa otoridad yung nangyari na krimen. Pangatlong na binigay sa kanya uli na pinag-prove. Dahil nung unang nagkasakit, nung unang binala niya si Jirile sa hospital, sa Medical Hospital, ang ginamit niya na ID ay yung ID ng asawa niya. Pinresita niya sa clinic na yun, sa Medical Clinic. Hindi niya binigay yung ID ni Jirile. So, pinayla siya ng prove. So, sabi nila, ito tanong ang pinaltis nitong cargo criminal, abutin ito ng mga 50 years. So, yun, mabilis sila talaga. Mabilis. Kaya nang hinihingi ko sa kanila, please, isubmit ninyo agad sa amin yung official forensic report para may compare namin dun sa findings ng NBI forensic expert namin kung magkaparehas hindi. At saka sabi ko, kailangan din namin yung official police investigation report. Kasi ang official lang ito matanggap namin kung galing sa Foreign Affairs lang ngayon, hindi pa namin na-receive. Pero sabi nila, ibibigay namin sa inyo ang resulta niya. Baka bukas, mag-Deputy Secretary, yung Minister of Interior at saka Minister of Justice, baka mahingi natin ang may bigita sa lalong madaling panahon itong mga dokumento na kailangan natin. Magandang gabi po. Ako po si Without getting into yung mismo tanong ng autopsy, etc. But interesado lang ako doon sa grupo ninyo, ma'am. And I wonder if it has not been done yet, but perhaps yung follow well of team can contact your group
sa pag-intindi ko, parang kumakalinga kayo sa mga OFWs na nasa ospital. So we will get in touch with you para ma-partneran mo namin kayo sa OWA. Magtulungan po kayo. Actually, sir, nabigyan kami ng embassy ng parang we are authorized voluntary na nagbibisita sa pasyente. Actually, nakapokus kami sa mga cancer patients before nag-umpisa ang Tabayan Cancer Control Group. Doon kami nag-start. Medyo nag-relax lang kami dahil nandun na sila. Kaya ang cancer patient talaga maraming nag-monitor. Unlike sa Ebencina, yung Ebencina Hospital, nakakalihan sa kanila neuro. Karamihan, nagkukoma talaga ang mga pasyente doon, nakigising, yung naduduling, yung mga ganun, iba't ibang klaseng mga problema. Thank you very much. Nandito lang kami, maraming nagsusuporta pag kailangan po. Thank you po. Bibigyan natin last 3 questions. Magandang gabi po. Ako si Bernadette ng Tabayan Cancer Support Group. Nurse po kami. Our group is composed of nurses working at Kuwait Cancer Control Center. Lahat po kami Filipino nurses sa hospital ay nag-organize ng group since 2014 po. Ay mga concern. First of all, I would like to thank the CDA kasi po napaka-swift po ng response, especially po lately sa mga repatriated na pasyente po natin. Maraming salamat kay Vice Consul Adrian and Sir Musura, mula OWA po, Sir Richard Edwinido, Ma'am Sol, sa ATMO din po, si Ma'am Marife, si Sir Luis, si Assistant Labat, si Atty. Lim. Lahat po sila, napakadali po yung kausapin. Ang concern po namin, nakikinig po yung mga pasyente po namin as of now. Yung iba po kasi nagbakasyon, ongoing po kasi yung treatment nila. Na-delay na po yung iba, parang sa kanila ay na-delay na. Most of them are on hormonal therapy. May iba po tapos na ng chemotherapy. Tapos yung iba naman po, nag-worry po na, pero nasa na po total po, hintayin po natin yung plan, baka balik. So hindi ko na po uuwi yung iba, kasi natatakot po sila na hindi sila makabalik. Then regarding naman, baka po masagot, kung sakasakali po yung mga nasa Pilipinas po ba ngayon, kaya po ba sagutin ng ating gobyerno yung chemotherapy nila? Kasi po, ang Kuwait government po, ang chemotherapy po ay libre. Libre po. Ang binabayaran lang po ng pasyente, yung mga procedures. Tsaka hindi ko lahat ng mga Kuwaiti ay, alam niyo na po, meron po kami mga experiences na kung saan po yung Kuwaiti mismo ang nag-aasikaso po sa pasyente. Sila po mismo yung mahawak ng files nila, sila po mismo yung umiikot sa ospital. Though totoo po hindi po lahat, pero we have witnessed po na meron po talaga mga bait. At we featured those people po. And ayun nga po, yung po pong nasa Pilipinas na pagkikinig po sila doon habang hindi pa sila nakakabalik. Hindi na po talaga sila kasi nakabalik. Ate Arminita po. Ate Virginia po pala. Tapos yung uuwi din po, yun nga po yung worry nila. And then regarding naman po sa monitoring, we would like to inform din po na meron po tayong mga cancer patients na wala lang ang trabaho, visa 20, but nagpapalipat-lipat po sila ng bahay kasi hindi na po sila tinanggap ng employer nila. So ang nangyari po, tumitira sila sa iba't ibang bahay. Yung civil ID po ng OFW is still valid. Sinusuportahan lang po siya ng mga Filipino community. Yes, sir. Thank you, ma'am. Thank you. Ma'am Lucy, nandiyan pa kayo. Saka recruitment agencies. Lumabas na. Dapat nandito sila. Yung sinasabi ko madalas, yung dinideploy, hindi kasing gano'n nagsalita ngayon. Diba? Opo. Dapat yung i-deploy dito yung kasing tanda ko. Pero mo kasi saan yung si ma'am, o nurse, o kung ikaw ba naman maging nurse, katulong ko din. Tapos nag-away kami ng asawa ko din. Di ba? Kaya yun ang sinasabi ko sa mga agencies, mag-ingat kayo sa pag-deploy. Huwag niyong tuksoin yung mga employers. Kasi, ayan.
hindi mo dineploy yan eh. Anyway, pwedeng, that can be considered by the board to consider it as one of the exception or medical reasons. So we would like to inform also po, meron po kaming census na kay Sir Ed Bello po ng OWA. Noong 2017 po, nasa more or less 400 Filipino cancer patients po tayo. And weekly po, meron po kaming 3 to 5 new cases a week. Yes, parang naginig ko na ako yung grupo ninyo. Opo, naging Salamat din sa inyong partnership. Lalawin yung po natin lahat ito kasi sana po yung mga datihan na po na OFW, kahit po sana visa 20, lalo na po yung may mga sakit, makabalik po para maituloy po yung treatment. yes. Of course, meron, well, una-una, yung pagdalaw sa ospital, pagkalinga, pag-monitor sa sitwasyon, okay na okay po kami doon. Si Sec, isa yan sa pinaka-basic na utos ni Sec Bello sa amin. Hanggang maaari lahat ng nasa ospital, dalawin o i-monitor ang sitwasyon. So we're thankful kasi it's not physically possible din naman na dalawin lahat, lalo na sa isang araw o sa linggo. So we're thankful with our partnership sa mga organisasyon na kumakalinga sa mga OFW sa ospital. Now, yung pag-uwi nila, I have to admit, challenge yung, of course, yung salubong sa airport, paghatid sa tahanan, o sa ospital na sasalo sa Pilipinas, wala akong problema doon. But I have to admit, it's still a challenge for us in terms of yung sustaining yung medical treatment pag-uwi. Sa ngayon, parang case-to-case basis ang nangyayari. By way of example, meron isang stage 4 stroke victim from Singapore, comatose ngayon sa isang government hospital sa Manila. Ang gusto ng pamilya ay uwi sa probinsya, pero comatose, so it will take 420,000 to charter a private plane, which is the only available means to transport her back to the province. Challenge kasi yung 400,000, if you do the math, is not sustainable for OWA kasi yung contribution is far less than 400,000 na ito yung transport pa lang, hindi pa kasali yung treatment. Kasi well, treatment naman kasi pwede sa government. So, sustainability is an issue. Kasi OWA is designed as a welfare fund, but not a medical health insurance fund. But we are still finding ways to cope with this issue. Sa ngayon, baka hindi nyo pa alam, meron tayong medical assistance program for active OWA members, 20,000 pesos. Magpakita ka lang ng medical, certificate. Bibigyan ka namin ng 20,000 pesos, OWA member ka, bibigyan ka namin ng 20,000 pesos. Without asking questions as to kung malalabay sa kanya. Basta meron kang medical certificate na ipakita. So far, yan ang isa sa mga programa na italaga na sa Duterte administration. The other one is yung Health Plus, Med Plus, which is for dreaded diseases. Kapag ikaw ay na-cover na dun sa PhilHealth program ng dreaded diseases, on top of the PhilHealth benefit, we will give 50,000 pesos in any of the listed dreaded diseases under the PhilHealth. So far, yun yung dalawang programa natin sa medical assistance. But we're trying our best to also work with the DOH. Yung OFW hospital na sinasabi ni Secretary is one of the big ways to enhance yung medical assistance programs ng OWA. Yung Med Plus, kung cancer patient, pamilya, pwede siya pumasok sa Med Plus for an additional 50,000. Kahit pa paano pa. So, the bottom line is, let's keep partnering with each other
message to Kasi in the course of our partnership, makakapag-develop tayo ng mga improvements sa programs o makaka-develop tayo ng bagong Kasi kanina diba yung sinenya sa medical foundation. nakuha ko pero yung question hindi. Pero nung nag-start siya ng pero at least dito nauna. Magandang gabi po sa lahat, sa ating mga honor guests. Ako si Kiko Alpindo, currently chairman ng Association of Si Yolanda at saka si Filipino Organizations and Kuwait. May dalawa po akong katanungan. Pag umaalis po ang mga OFWs, meron po tayo, kasi PIDOS na tinatawag. At ako, huling PIDOS ko po, that was 2005. Ngayon po, ang post-arrival orientation seminar, how we are handling now dito sa site, dito sa post. At paano ito hinahandle. Are the employers and employee plus the welfare officers plus the agency o FRA magkakasama sila dun sa PAOS? Second thing, nawala ako. Yun lang po muna. Tapos yung isa, habang nag-iisip. Yung sa PAOS po, paano po? Kasi sir, kaya po tinatanong kayo sa PAOS, parang hindi alam ng employer yung karapatan ng employees, yung employer-employer relationship. And the same thing, parang hindi rin alam ng agency how to react dun sa mga issues or assistance. Maraming agencies na ganun. If you want me to read one example, I'm sorry for the... There is an inquiry, doon ay paliwanag sa akin to ni Ma'am Mariam. There is one secretary na nagtatanong sa kanya, isang HSW, Ma'am, ang sabi niyo po, 3rd floor lang ang bahay. Bakit po 5th floor itong nililinisan na namin at mag-isa ko lang parang ganun? Ang sagot ng secretary, di ipag-iba mo yung 2 floors para maging tatlo. So that's the response of the officers or officer from the agency. It's unlikely attitude. Sana nga sa mga agency, welfare, DSW, ano tawag doon? Yung mga welfare officer na mag-graduate ng DSWD. Social welfare dapat ang ano. There should be an empathy. Hindi namin kailangan ng sympathy. We need an empathy. Those people need an empathy from those agencies. Hindi po sympathy. Dapat they have to have their own shoes doon sa sitwasyon na yun. Yun na lang po. Nakalimutan ko na isa. Magandang gabi ulit sa atin sa inyo. Now, yung PAOS natin ay karugtong yan ng PIDOS sa Pilipinas. Pagdating ng ating worker dito, ay programa natin yan, programa ng ating government na talagang magkakaroon tayo ng PAOS. So, yung post-arrival seminar dito sa post. Pero there are times na talagang hindi nagagawa natin yan because of, alam niyo, kailangan bakit nagpapos ka, kailangan marami kang pinapapos. No? At saka yung sinasabi mo na ipapapos natin ang kasama ng mga workers, yung mga household workers natin, together with their employers. No? Mukhang hindi mangyayari yun dahil sa tingin nila, pag tinawag natin silang gano'n, interferences. No? Ang pinapakos lang natin yung workers natin. Yan. So, ito ay dapat in close coordination with the Foreign Recruitment Office, FRA. So, kaya nga, palaging sinasabi namin sa mga FRA, i-report nyo sa amin kung ilan ang dumating sa inyo na nasa poder pa ninyo, nasa agency pa. Ngayon, pag ang isang domestic workers ay na-release na from the agency, napunta na sa employer nila, wala na, hindi na yan, papayagan nila magpangos. Pupunta pa sa atin. Mahirap na yun.
So, ang request namin sa mga FRA, once dumating sila nasa agency ninyo, dapat ipagbigay alam nyo sa amin kasi magkakandak kami ng patos para sa kanila. Alam mo, tama yung sinabi mo, hindi lang yung nature ng trabaho nila ang tinitingnan natin sa PAOS. Pati yung mga nadi-deploy, maraming mga minor, mga underage. So kung mayroon tayong PAOS, machi-check natin yun kaagad. At pwede natin yun, kunin na sa kanila, hindi na ibigay sa employer. So yun ho ang isang naging problema natin sa PAOS, sa post-arrival natin sa post. Hindi ho nangyayari yan dito lang sa Kuwait, even sa Saudi Arabia. Sa Saudi Arabia, dati kasi yung kapala system nila, hindi pwede ang agency custody sa kanila, to get them from the airport, no? Pag dumating sila, simply employed. But now, pinapayagan na. But ganun din. Kasi pag ang flight nila gabi, mag-overnight sila, the next day, kukunin ng amo nila. So we have no time talaga to conduct the PAOS. So yun ang mga magiging problema. Siguro, i-improve na lang natin yung with your suggestion. Kung mayroon kayong mga suggestion na kita, so siguro pwede niyong ipasa sa amin pag-aralan natin yan. At kung paano natin, malaking tulong ho kasi nandito kayo, alam niyo ang batas dito, alam niyo ang movement ng ating mga kababayan dito. Salamat. Thank you po sa sagot, sir. Regarding Sir San, yung manpower po kasi as we, the Filipino community dito sa Kuwait, mga organizations, lagi kami lumalapit sa ating mga opisyal. At ang isa sa napansin namin, yung kulang sa manpower. Sana po, kasi ngayon tapos na yung budget, hindi na siguro mo-augment pa. Kung may augment pa yan, o may mga budget para dyan, dagdagan natin, we are 230,000 OFWs, 240,000 OFWs dito sa Kuwait. And it's barely 50 at wala pang 50 tayong mga employees natin sa embassy. So marami kaming concerns na pwedeng ilapit. But in the end of the day, sometimes hindi siya na-attend, hindi siya nasasagot, hindi siya kumbaga, kulang. Ang reply kulang sa manpower. And we understand. Kasi nga, wala yung budget. So sana po, sa susunod na pag-deliver ng mga budget hearing, isama ang budget, hindi lang dito sa Kuwait, bagkus sa buong lahat, sa buong agencies or DFA and POLO sa iba't ibang bansa. Kasi yun po talaga ang concern. Lalo na sa Saudi Arabia, there are 1 million Filipinos. Whereas is quarter of that one dito at ilang tao lang yan. Para po sana, alam mo sir, gustong-gusto namin na mapaganda ang image. Mapaganda ang image ng mga Filipino officials dito na mabago ang may balik ang pagtitiwala sa inyo. But sa mga ganong senaryo, na yung mga disappointment ng ating mga kapwa OFWs, sana po maisama nga, magkaroon ng budget, madagdagan ang tao dito, ang posting dito sa Kuwait. Hindi lang dito sa Kuwait, but sa ibang bansa din po. Maraming salamat. Gusto ko lang siguro dagdagan yung sa atin ng CDA natin, yung problema natin sa kulang tayo sa mga personnel natin dito sa embassy at saka sa polo. Ngayon, ganun din yan sa Saudi Arabia. Ngayon, let me cite you an example sa Saudi Arabia. Siguro pareho rin dito. Ang Saudi Arabia, hindi kami pinapayagan ng mismo government, ng Ministry of Foreign Affairs, to request for additional staff. Kailangan replacement lang. Kung mayroon umuwi sa amin, sa personnel or staff, yun lang ang papalitan. Hindi nila pinapayagan ang additional. Ibig sabihin, hindi sila nag-i-issue ng bagong visa. Now, dito din sa Kuwait, mukhang ganun din ang sistema nila na kailangan din ay replacement na wala ng additional. So kahit ang Secretary ng Labor natin, si Secretary Bello, ay talagang ang daming mga tao sa dole na
pwede niyang i-deploy. Ang problema natin, yung visa. Kasi walang additional na binibigay sa atin. You know ang problema natin. So, kahit ang OWA, mga welfare officers, pwede yan. Papuntahin dito. If you remember right, na yung dito sa Kuwait, noon, tingnan nyo, dumami yung konti ang personnel natin sa embahada or sa polo because of the no restriction noon. Pero ngayon, mayroon na restriction. So, you know, ang isang problema natin, yung availability of personnel sa Pilipinas ay marami. Pwedeng pumunta rito. But we cannot do that. The Department of Foreign Affairs and DOLE at saka yung OWA, hindi nila mapadala dito because of that regulasyon. Anyway, siguro pwedeng ganito ni Sine Lumundot. Actually, lang masinlabat na sir. Yung binibigay, kasi based on reciprocity yan. Yung binibigay ng host government na personnel, may limit yan. Halimbawa, sa kinang MOFA, Ministry of Foreign Affairs, yung consul ninyo, ang allowed lang sa inyo, 1 to 3. So, hindi tayo pwedeng maglagdag ng 4, 5, kasi ang nagbibigay ng visa niya, nag-accredit sa atin, yung host government. Kaya yan gawin ng polo, wow, embassy na magbigay ng tao. Ang problema nga lang, yung host government, may embassy na magbigay. So, yun ang ganito. Thank you po, sirs. Good evening. Dadagdagan ko lang, sorry ma'am. Baka nagkasala po ba? Advance na po yung absolution. Kailangan ko mag-umpisa. Konting lang lang, Father, kasi gusto lang sabihin na sa panahon ni Sec Bello, nag-devise siya ng way to enhance yung personnel efficiency o kakulangan ng tao. And that is yung pagpapadala ng augmentation teams na tinatawag. So hindi sila strictly part ng plantilla ng isang post katulad ng Kuwait. Pero maya may dumadating dito na 3-4 person teams to augment the existing plantilla. So, wala lang sa ngayon, but the last time that was done in Kuwait, kung naalala niyo yung 2018 amnesty ng Emir, ay nagpadala ng augmentation teams dito para tulungan yung post para maimsan yung bilang ng mga nare-repatriate at yung bilang ng mga nasa shelter nung magtatandaan niyo ng 2018. So that's one creative solution, yung tinatawag na augmentation teams. At may napipintunan naman magpapadala ng augmentation teams sa Kuwait. Abangan nyo na lang, but that's another way. The other thing I can say is sa OWA, as far back as 2017, after a management audit conducted by the UP, yung College of Policy, I forget the name, NCPAD, yeah. Nagpasa ang Board of Trustees headed by Sec Bello na recommended na dagdag na 900 plantilla items for the OWA. 500 sa overseas, 400 sa regional offices. But of course, like many things in our country, that has to go through the Department of Budget and Management pag nagre-recommend ka ng additional position. So, nandun ngayon yun sa stage na kinikilatis ng DPM yung proposed 900 new positions. But that was done as far back as May 2017. And they proposed na new positions for the OWA to solve the lack of personnel issue. Sorry for that. Having said about money agency, deployment agency, repatriation, etc., about vacationing of W, and thanks in advance. So, may mga parating dito, certification from DOLE. So, about also a commendation to hospital mission. Ako po ay isang pare, gusto kong magkaroon din ng prison welfare. So,
when I was still in Manila, sa Bilibid, etc. kung saan po mga district provincial jails, na kapag may training po kami, proper training, so bilang pare, na discuss natin ang lahat-lahat without proselytism sa misyon sa mga preso. So, paano po tayo magkatulungan? Gusto ko pong mag-volunteer sa prison mission. At may tatlo po tayong pare dito with some pastors who are my friends also. So siguro itong bilang mga Pilipinong pastor at mga pare, we can go so visiting prisoners. Yun lang. Other magandang suggestion mo. Actually, every month, sometimes ang regular jail visitation namin is monthly. Magkakasama dyan yung din ng Asistansya Nasional, yung POLOA, pumunta sila sa jail, lalong-lalo na sa Central, Central Jail. Ngayon, ang mga nakakulong sa atin ngayon, maliban dun sa dalawa na life sentence, pero baka mabigyan din sila ng upon merit or subject clemency, dalawa. Si Bienvenido Espino at saka si Lanyo. So, actually, bago tayo kung makabisita niyan, gumagawa tayo ng note verbal, request sa Ministry of Foreign Affairs. So, ina-approvean niya ng Ministry of Foreign Affairs. Pero maganda yung suggestion mo, Father. Susubukan namin na kung may individual na tulad ninyo, si Big Minded, na baka ma-request namin ang Ministry of Foreign Affairs na isama namin kayo sa mga jail visitation namin. Inshallah. Kasi maganda yung suggestion mo. At saka sa ngayon, ang mga nakakulong sa atin ngayon sa Central Jail, 80% drug-related cases. 80% drug-related cases. Kukunti lang yung mga loan, hindi nagbayad, tapos murder, mayroon ng terrorism, so mayroon ng kidnapping, malilit lang yun. Pero 80% are drug-related cases. So yung Father, ayan mo, baka isama namin kayo, kausapin namin yung charge na general, na kung pwede isama ka namin. Yes, we affirm the statement of Abba, na partner po namin ng PE dyan. Kasi isang clear approach po from Sec. Bello is while yung criminal case is handled by ATN, yung welfare nung nakakulong is an area ng OWA. So, talagang gusto ko namin sumama sa mga jail visits. Hindi lang yun, Father, baka hindi nyo alam. Merong OWA program for families ng death row convicts, OFW. May livelihood at scholarship para dun sa pamilya sa Pilipinas. On the premise na hindi dapat maapektuhan ang inosenteng pamilya dun sa kinarapatan ng kanilang mahal sa buhay na nakakulong. So, the family should be shielded and freed from the stigma. So, yun mo, may programang gano'n so we can work closely with you. Of course, sa ngayon, the limitation is pang death row convicts. But I'm sure marami pa sa kanila na nandito na hindi pa alam yung programa na yun. So we can work hand in hand with you. That's alongside yung prison visits for the non-death row convicts that you may undertake. And pwede rin po natin tulungan on a case-to-case basis, Father. Yung mga pamilya, nung kahit non-death row convicts, kung meron po sa tingin ninyo na kailangan tulungan. Thank you po, Admin Hans. That ends our session for tonight. And thank you po for all others na meron pong questions. You can write it on a piece of paper and then ibibigay po namin yun doon sa kung sino po yung dapat sumagot sa questions because of limited time.
we are now ending our program for tonight. So bago po kayo umalis, we would like to encourage everyone, meron po tayong photo op. Thank you. Dito na lang po sa stage. Ay, mag-vaccine. Yung iba po pwede na po sa front. Anong gagawin natin? Bernard Ulan. Ay, yung ano na, picture namin ni ito sa akin, okay? Hi. Anal ka na. Oh, sige, kayo lang. Okay, sorry. Lahat po. Hi everyone! So yun po, dito nagtatapos ang Filipino Community Leaders Meeting. Kasama po si Dole Secretary Sylvester Bello III at nandun din po si Dole Yusek Claro Arellano at nandun din sa stage si OWA Administrator Hans Kakdak, POA Administrator Bernard Olalia at nandun din si Chargé d'Affaires Muhammad Nurdin Pendusina Lumondot at si Labor Attaché Nasser Mustafa. So ayan po. So nag-ano po sila ngayon, photo ops, picture. Hi Jov, how are you? So ayan po, thank you so much. Thanks everyone. Ha? Sige lang po. Ha? Thank you. Thank you for watching, guys, and God bless you all.